liwanag ng araw. Sobra. May nagpipishing. Pasyal tayo sa Panglao! Tara sa Panglao, guys! Tara! Joyride tayo, joyride! Nakakasawa mag-TikTok!
barangay na ito. Ano na ito? This is Tinago, Panglao. We are in Tinago, Panglao. Ha? Basta ito. Iba naman. Black lahat noon ngayon eh. White naman. Kawawa naman yung mga nagtitinda ng gulay. Hindi nila mailagay sa palengke dahil yung palengke ngayon yung open. Sarado man. Paano na yung mga harvest? Oo yan. Ang daming affected ko ng COVID-19 na yan. Ang daming affected. Ang daming gulay. Ito mo yan? Kulay? Ang dami yung gulay. May mentalin na. Nagkapunan ko na taon sa ni pare. Ito na yung Royal Palms Dos. Ano tayong prutas ah? Daming prutas. Ang dami na yung build dito. Banda dito na. Banda na yung build nila na. Palms. Ito yung unang Royal Palms ng Panglao. Saan na tayo? Anong barangay na kaya ito? Let me see. This is Lourdes National High School. Nasa Lourdes, Panglao na tayo. Napakatahimik ng paligid. Very peaceful. Lisa. Lisa. Awa naman ng Diyos, napaka-peaceful. Peaceful Bohol. I love Bohol. This is Panglao. I love Panglao.
Pareho naming masisiglang mga tao dito. Masasaya. Kahit saan mapunta, masaya. Ayan, masisigla. Kita mo masigasig, ang daming building na mga bago at maasenso talaga. At saka gising na gising ang mga tao. Kita mo.
Gawas daw? Gawas siya. Okay. Ina diha. Kaya para di tayo makaharang. Okay. Very good ang guard. Abtik na guard. Makaharang tayo. Hehe. Tanda. Oh, anong gusto mo? Bakit biglang dumami ang tao lagi? Oh? Galasing ko. Wala namang social distancing. Let's go na. 5 o'clock na kapinoy. Ha? Okay. Sakitan yun, sunset, di bye-bye. Adayo pa? Tayo ko na yung baba dyan. Ay, oo nga. Ang layo pa, no? Ay, awitan. Ang layo pa. Ang layo pa. I love McDonald's. 7-Eleven? Nasaan? Ay, may 7-Eleven pala Sa Tulo Corner. Ang galing. Let's go. Dito na tayo. Ang kotse. Bakit? Bye-bye. Babu. Dito tayo sa Alona. Dito kung meron maraming foreigners. Ito yung suki namin na meron. Kalma. Very peaceful ang Panglawa. Hindi mo napansin? Ang ganda, kaya pala gustong-gusto nila dito peaceful. Pero maraming shops na sarado. Ano ngayon kasi ano man. Kunti lang nag-visit ko lang ngayon. Bellamar. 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 Hindi Bellamar. Bellemar. Ewan. Hindi sasalita. Ah, yung polis? Bakit?
Inabot na tayo ng madilim na gabi. Madilim na gabi. Oh my God, umuwi na tayo. May ano ngayon, curfew. Sa bagay maaga pa. Alas 6 pa lang guys. Ito na at madilim na. Mga 6:30 in the evening. Bakit ang bilis yata ng dumili? Dito na tayo sa Dawis. Pauwi na tayo. Nakita nyo na, inikot natin ang isla ng Panglao. So nakita nyo, tahimik, walang mga hassle, walang mga nakaka-nervyos na mga actions, wala yung mga nagpapanik dahil sa NCOV na yan, na nakakatakot. Awa naman ng Diyos dito sa Bohol ay kalma lang. Kita nyo yung view doon, yun yung building ng hospital, ACES. No? Gabi na. Tayo, ito ay patagbilaran na, ha? Oo, may generator siya. Ito, function pa ba itong hotel na ito? Parang nawala na, no? Coco Grove? Oh, yun na tawaran mo. Coco Grove. Oh, yung Coco Grove na, iba na may-ari, ibig sabihin. Sabihin, nabenta na yan. Oo, parang ano yata ng Korean na. Mukha po lang. Yun na yung mga... Naayos na kami mag-dito dati. Naayos na. Tayo dun sa Ken. Pinanggalingan natin kanina. Dawis, ayan. Palabas na tayo sa bridge. Ito na. Ito na ang boundary ng Dawis at Tagbilaran ng view ng bridge. Very cool. It's a cool view of Dawis Bridge. Hindi umanda ng mga pangisda ng mga mangingisda. Pinagbawalan kasi eh. Ito na yung palengke ng Bohol. Ayan, palengke. Diba, maraming isda ngayon. Isda. Paalam na kami. Bye-bye na kami. Uwi na kami. So, see you again next time. Okay? Ingat-ingat. Take care. God bless. At smile lang. Happy-happy lang tayo, ha? Okay? See you again next time.